What's up? It's the ArchiAgent. Add a little sugar. Do you share a room with your sibling? Have you ever wondered if your room design fits both of you perfectly? Stay tuned, and by the end of this video, I'll show you how a typical Filipino bedroom for two is designed. Don't forget to hit the like button if you agree with how a typical Filipino bedroom for two is designed. Subscribe if you want to see more videos like this. Alright, so we have a familiar contemporary house here, this modern Zen designed house. But let's not get into details since we will be focusing on designing the bedroom of the two Filipinos. By the way, just because it's modern doesn't mean it was recently built. Actually, in the Philippines, we've been seeing this type of design since the 2000s. So let's get right to it. Let's start it off by removing the roof deck and the third floor so we can see the floor layout of the house. So as you can see, it's the same room in my previous video, which is designing a typical Filipino bedroom. But in this case, we'll have a different floor layout in order to accommodate the two users of the bedroom. Unahin na po natin ang pinaka-importanteng gamit sa kwarto, ang kama. Pero sa itong sitwasyon, gagamitin po natin ay bunk bed since dalawa po sila at mas mamamaximize ang spasyo dahil less than 16 square meters lang po ang kwarto. Sunod, lagay po natin ang cabinet. I will be placing this in the same position as in my first video since we'll be using the same room shape and based on the room's shape, this position is the most convenient area to place the built-in cabinets. Nakalimutan ko pala mag-set ng stereotype para sa dalawang room owners. So gawin po natin silang parehong lalaki, yung isa nasa senior high, yung isa college student na. Consider na rin nating middle class ang pamilya nila. Hindi sila masipag mag-aral, pero masipag sila mag-video games. Kaya dahil mahilig sila sa video games, instead of putting a study area inside their bedroom, lalagay po natin ang gaming console nila sa loob ng kwarto. Dahil hindi naman po lahat may resources para magkaroon ng sariling gaming room sa bahay. Kinailangan natin ng TV stand dahil base sa ginawa kong floor layout, wala pong lugar para maglagay ng wall-mounted na TV. Pwede naman kayo magpakabida-bida at ikabit na lang ang TV sa bintana dahil meron ring nauusong glass-mounted TV. Pero mas magandang mag-stick tayo sa stereotype, kaya back to basics muna tayo. Sa totoo lang, maganda nga may TV stand dahil may extra storage na para sa video games, para po sa mga controllers. yung tito ko nga, ginagamit yung TV stand niya pang tago ng mga bold niya eh. Kaya kita nyo, magandang may TV stand. Problema lang, mas madaling nakawin ng TV. Kaya, reminder pala sa mga balak mag-Airbnb na mas magandang mag-wall mounted para safe po ang TV nyo pag may nagrenta sa Airbnb unit ninyo. Yung lalagay nating TV para sa magkapatid, dapat UHD TV 4K, yung 43 inches. Ulo pa lang. 43 inches na. Kaya tang ina mo, Eugene. Pero mura na rin naman yung mga TV ngayon. Makakahanap ka na ng UHD TV 4K na nasa 16,000. Depende na lang siguro kung smart TV or hindi. At ang pinaka-inaantay natin, ang gaming console. So ilalagay natin ngayon ay PS4. Siguro naman mas maraming may gusto ng PlayStation over Xbox, di ba? Kaya, yun, PS4 na lang ang ilalagay ko dito para sa video na to. Ayan.
Ilipat ko lang ang controller sa taas ng TV stand at gawin nating dalawa. Assume na lang natin na yung extra controllers na sa loob ng storage ng TV stand kasama yung mga bold ng dito ko. At okay na ito. Next up, let's place the window type aircon. The reason why I keep placing the window type aircon here is I think this is the most optimal location to maximize the circulation of the air conditioning unit around the bedroom. Kaya ilagay na natin ang manual type aircon ng magkapatid. Next furniture we'll put are the bean bags. Magandang bean bag na lang ang ilagay natin para sa magkapatid dahil hindi po practical na maglagay pa ng sofa or ng upuan sa kwarto na ito dahil mahirap pong itabi ang sofa at malaki po ang area na kinakain nito. Hindi po kagaya ng mga beanbag, madali lang itabi, pwedeng ipatong, at maganda rin po siyang accent sa mga kwarto natin. Dahil dalawa po ang nakatira sa kwarto na ito, kailangan po natin ng marami pong storage para sa magkapatid. Unahin na po natin ang shelf. Useful po itong mga shelf na to dahil kadalasan, pinaglalagyan po ito ng mga gamit na gusto pong i-display. Pwede rin pong collection ng mga libro or collection ng mga laruan. Maglalagay rin po tayo ng extra cabinet. Kadalasan po kasi yung mga built-in cabinets napupuno po pag matagal na yung pamilya sa bahay. Kaya marami rin pong nangangailangan ng extra storage pag nakalipas na rin po ng ilang taon. Hindi na po floor-to-ceiling cabinet ang ilalagay po natin. Ang height po ng cabinet na ito ay 1 meter para maaari rin pong patungan ng mga iba pa pong gamit na kinakailangan po ng easy access. Kumbaga ito po ang side table ng magkapatid. Ilagay na rin po natin ang electric fan at resize ko ng konti. Linagay ko siya sa lugar na ito dahil kaya niyang tamaan yung mga nagvi-video games sa beanbag at kung natutulog sila sa bunk bed, natatamaan sila ng electric fan. Lagay na rin natin ang towel rack na pagsasabitan ng tuwalya na may BO. Pinag-iisipan ko kung i-keep ko yung 4 na towel rod. Pero parang masyado kasing naka-protrude siya sa wall eh. Kaya bawasan na natin, gawin na natin 2 na lang at i-adjust natin ng konti yung towel rack. Huwag natin kalimutan ilagay ang out of style na striped curtains na pinili ng ating magulang o ng lolo at ng lola. Napili pala nila yung mga ganitong style dahil ito yung pinakamadali, ito yung pinakamura, kaya syempre, ito yung bibilhin nila. Okay, mukhang tapos na tayo sa lahat ng furnishes, kaya maglagay na tayo ng mga extra details para gumanda ang dating ng typical Filipino bedroom for 2. Unahin na natin ang mga tuwalya. Oo nga pala, kailangan pa pala natin palitan ang material ng flooring ng kwarto. Let's make it the usual vinyl tiles that's made to look like wood materials. Okay, balik na tayo. Lagay na natin ang mga tsinelas. Oh, laki pala nito. Well, you know what they say. Big feet, big dreams. Next, ilagay na natin yung mga video games. Ilalagay ko sila sa shelf dahil, para maganda lang tingnan sa video at mukhang may laman yung shelf. Maglagay na rin tayo ng mga used video games sa taas ng TV stand para magmukhang mas detailed ang kwarto nito pag nag-render tayo mamaya. Isa rin sa mga essentials ng mga kwarto ng lalaki ay ang tissue. Siyempre, sinisipon rin kami, di ba? At kumpleto ba ang tissue kung walang lotion? You know, we gotta keep that skin moisturized, baby. Dapat, may personal items rin tayo sa kwarto natin. Dahil siyempre, kwarto natin. So, maglagay tayo ng lumang picture ni kuya dito. Dapat yung long hair, kasi lumang photo ba yan kung hindi long hair yung kuya mo? Yan o, tinan mo, gwapo, mestizo. Mayroon din pala tayong kailangan pa ilagay. Madalas tong gamitin ng mga lalaki
during their boys' night out. Sige, hulaan nyo muna. Bible ang kailangan namin para sa mga weekly boys' night out. Ayan. So dyan natin muna siya ilalagay para just in case dumating yung mga tropa natin at gusto nila mag-hangout, mayroon tayong magagawa. Di ba kailangan natin i-personalize ang kwarto? Kaya ilagay natin yung mga medals natin, mga biggest achievements natin, mga medals sa intrams. Alright, so this looks good. Let's transfer the model so that we can finalize and render this typical Filipino bedroom for two. Alright, so we're almost done, and let's start this off by changing a few materials so that it would look more appropriate for the model. Let's start off by changing the flooring material to a more appropriate wood design. Next, let's change the material of the bunk bed. Maybe a darker color would fit this bunk bed so that it would create a good contrast to the walls. It looks good. It looks like a painted steel framing. Let's add on the electronics like the laptop, cell phones, and let's add in a few speakers so that our gaming console looks authentic. Obviously, when there are beanbags in video games, we need food. So let me set this up. Kumpleto ba yung mga game sessions natin kung walang munchies, di ba? Kaya kailangan natin ng pagkain. Add na rin tayo ng iba pang pictures. Lagay tayo ng grad pic ng ex natin. Siyempre, high school tayo, humingi tayo mga grad pics. Dapat may dedication din to. Maglagay na rin tayo ng bola kasi ball is life, pare. Pati para maglagay na rin ng sporty element sa kwarto. Okay, add pa tayo ng inakit na sapatos. Maglagay na rin tayo ng mga extra boxes. Writing materials na rin para may pangtali ng win-lose record sa 2K, FIFA, COD. Yung snapback, iwan na natin sa shelf. At magsama na rin tayo ng airplane figure para magmukhang may aspirations and dreams yung isa sa mga magkapatid na maging pilot. Kaya, aim high, fly high, bros. Ang simay ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simay ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simay ng hangin sa akin ay lumalamig na. At ang final piece sa design ng typical Filipino bedroom for two, mag-iwan na rin tayo ng mga damit na ayaw ligpitin sa aparador. At ng jacket na kung saan-saan sinasabit. Pero, parang may off pa rin eh. Alam ko na. Masyadong saturated kasi tingnan ang kulay ng beanbags. Kaya, papalitan ko na rin ang materials nito. Let's change it to fabric to give it a little more texture. And that looks good. I like it. That's about it. Let's finish up this session by enhancing the effects of this model.